Good morning. So, kagising ko lang. Yan. Bagong gising pala yun. So, ngayon, magpapadala tayo ng pera tapos pagupit na yun. Papagupitan natin ito. So, let's go. Yan, suot muna tayo ng mask. Yan. Gusto natin tunti. Sa kainit. So, malapit na tayo sa padalahan. Sana konti na yung kami para mabilis tayo matapos. Sobra yun. Yan. Yung mga tao. Yan, tapos na kung padala ito na resibo. So, bibili muna ako dito ng pagkain dito sa Kabayan Store. Bibili mo na pa dito saglit pagkain. Bibili mo na pa pagkain. Bibili mo na pa ng frozen para ulam mo. Nakabili na pa. So ano pang bibili? Try ko yung ano sa electronics. Kakauwi lang natin, napagupit na rin. Yan, medyo okay ng mukha natin. Dami pang buhok. So, may nabili rin ako. I-unbox natin to. Yung! Yehey! May tripod. Yan. Yan, i-unbox natin yan. Tapos, bumili rin ako ng mic. Only for 55 real. Ba't nakasave ako niyan? Ginawa na lang niyang 35. Ito, yung light niya. Tcharan! I-assemble natin ngayon. Ito lahat. I-assemble natin. So, ready, get set, go! So, ito. I-assemble na natin. Ito. Yung sa ito, tatanong version. Ito na. Siguro ito yun, yung lalagyan ng ano, yung sa mic. Ayan, ito. This side. Tapos, ito rin. Yan, yung sa cellphone. Expand yan, no? Yan, expand. Dalawa. 1 and 2 cellphone. Yan, ikot-ikot lang. Ikot. Ay, sorry. So, ito naman yung pinakadulo. Yung nagsisilbing ano, para di matumba. Tapos, ito. So, let's start. So,
Ito. Ito natin ito. Ganito. Is it right? Ito pala. Tapos sa microphone pala ito. Saan ba ito na pa? Yung light. Yung light natin. Huwag kalimutan. Yan. Sana naman. So ito. Yay! Yan, tapos isaksak na. Lagay natin ito. Parang nilalagyan.
relax ka lang. Lagyan mo tapos ha. Hehe. Try mo. Hi! Pasensya na kayo sa background ko dyan. Saan ba rin yung pipiliin? Yan! Tcharan! Yehey! Parang bata. Yan! May light na tayo. So, ano ba ito? Mag-adjust tayo. Yan! May white, may yellow. Disco. Tapos, may microphone din tayo. Yan. Microphone. Ito siya. So, ito po lahat, nabayaran ko is ito po lahat, nabayaran ko is 125 riyal. So, nakasave po tayo 90. So, ito kasi 90 riyal. So, ito 55. So, nakasave ako ng 20 plus. Baba tayo sa mga. So, thank you! And see you soon sa live natin. Gagamitin natin ito. Bye-bye! Thank you po sa panonood!